Okay, unboxing Stanley 2.75 horsepower, 50 liters to ha. Okay. Brand new, brand new. Wow. Hindi na po natin patatagalin yan mga kababayan. Oh, brand new. Yeah. Meron tayong dalawang wheels dito. Solid ang wheels, solid na solid. Okay. Ito yung handle. And then, okay, ito po yung low noise. Ito po yung sinasabi nilang silent motor. 200 liters per minute LPM, free air delivery, 50 liters tank, all free, low noise design, 8 to 10 bar, 115 to 114 psi operating pressure, includes Nito style fitting, twin 1050 watts electric motors, no load speed, 2800 RPM. Ganon po siya kalakas. Okay. Bakit tayo bumili ng ganito? Kasi mag-upgrade ako. Meron ako doon. Maliit. 30 liters lang yan. Yan, 30 liters. Yan. Ngayon, in-upgrade ko siya ng 50 liters. Okay. Ito yung mga filters. Okay. I know. Kung gusto mo pa ng silent than this, pwede mo siyang palitan ng mga, tanggalin mo yung filters, pwede mo siyang i-modified filters ng kotse, yung maliit na 1.5 liters na kotse, ma-modified mo siya. Then, as of now, leave it that way. Kasi baka masira natin. Brand new to, big boy toy. Tayo mga pare ano. Kaya natutuwa ang ating asawa sa atin eh. Parang sila rin, di ba? Nakakalimutan nila tayo pag sila nakakapasok ng mga shopping center, di ba? Paradise. Ganun eh. Ito yung paradise ng mga big boys. Big boy toy. Yan. Woo! Woohoo! Ganyan, ang ganda. Okay, ngayon. Yan. Hindi muna natin ikakabit ang wheels and handle. Nandito ang switch niya. Okay, ito yung switch. Si Branyo, dahan-dahan eh. No? Okay. Yan ang switch, up and down. Okay. Dalawa yung ano natin, saksakan ng hose. Compressor. Okay. Ngayon, tetestingin natin. Ngayon na. Ngayon na. No but, no wait. Testingin natin ngayon, ha? Sindihan natin yung ano. Sindihan ko muna yung electric. Kakabit po natin ang kanyang mga paa. This is kanyang mga paa ay
filters. Yeah, the most important. You know why? It's got a filter inside of them. Wow! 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 Silent talaga siya. Wow, ang galing. Ang galing. Sige. Okay, now, compare natin, narinig nyo na to, di ba? Ito naman yung isa, hindi siya silent motor, single motor siya, 30 liters. Okay, tignan natin kung gaano siya kaingay. Okay, one more for this. Okay? Narinig nyo kung gaano siya kaingay, ha? Ito, tingnan natin, ha? Ready? Go! That's it! Okay? Ayos! Stanley, 50 liters, silent motor, garantisado.